good evening po. Andito po ako ngayon. Kasama ko ang friend kong si Potpot Asem para turuan tayo kung paano gumawa ng paper flower. Ito po siya guys. Ganito po yung mga ginagawa niya. So, ang mga kailangan po natin gagamitin is fine glue pen, liquid glue. Ito po siya. Kailangan po natin ng gunting at saka barbecue stick. At syempre po, kailangan din natin ng papel. Yung special paper po ang gagamitin natin. Tapos meron siyang print, merong design yung papel. Ganito po, oh. So, Potpot, kailan mo natutunang gumawa ng mga ganitong paper flower? Bali mga 2016. And saan mo naman ginagamit kalimitan yung mga ginagawa mong bulaklak? Minsan malimit sa dibu and birthday and kasal. So guys, samahan nyo kami hanggang sa matapos yung video. And sana naman makatulong kami sa inyo. And syempre po, bago ang lahat, bago kayo manood, huwag kakalimutang mag-like and subscribe sa channel ko. So guys, panuorin nyo yung paggagawa ng paper flower. Lalo na yung mga mahilig sa art. Especially yung mga nanay natin dyan sa bahay na gumagawa ng mga art para sa kanilang anak. Makakatulong to sa inyo. Panuorin nyo po. Tara po, umpisahan na natin ang paggagawa ng paper flower. First step po natin ay gumawa tayo ng triangle. Yan. Then ito ay ating gugupitin. Tapos, gugupitin ulit natin na pa-triangle. And, gugupitin ulit ng triangle. Gugupitin ulit natin ng triangle. Para makakakuha tayo ng hubog na ganito, itupi ulit natin siya na paganito. Then, gugupitin natin siya na yan. Then, gugupitin natin to para magkaroon ng butas. Ngayon, para tayo makagawa ng paper flower, kailangan natin ng tatlong petals. 1, 2, 3. Yan. Sa unang petal, bubukan natin siya. Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aalisin natin yung isa. Yung pangalawa, aalisin naman natin dalawang petals. Sa pangatlo, tatlong petals naman ang aalisin natin. 1, 2, 3. Doon sa una natin inalisan ng isang petal, kukuha natin ng glue, ipagdidikit natin ang dalawa para magkaganito. Yan. Dikit na natin. Yan. Then yung pangalawa, didikit ulit natin. Pangatlo, ganun pa rin. Para magkakasunod-sunod sila. Kaya tayo may barbecue stick or yung, alam mo yung sa ball pen, mas maganda yung sa ball pen. Pero wala tayong ball pen, itong barbecue stick ang ating gagamitin. Ibibilo natin siyang ganito. Para magkaroon siya ng hubo.
sa mga wedding, debut. Yes. Tapos na natin maliibigo siya. Para magkakaroon ng ganito. Ngayon, ang una natin, ipagsasama-sama natin. Kukuhanin natin yung una, number 1. Lalagyan natin siya ng glue. Guys, siguraduhin nyo lagi na may butas para maipasok natin to number 1 sa number 2. Next, yung tatlong petals. Ulit. Butas. Siya yung mag-hold. Dapat susunod-sunod lang natin ng 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 siya susunod, syempre. Okay. Limang petals. Kung gusto nyo naman magkaroon siya ng hawakan, kuhanin yung excess kanina, yung pahaba, yung pinagputulan, ibigay nyo siya ngayon. Dito. Yan po. Bali, meron na siyang step. Yan. Yan po ang aming finished product. Hello guys. Maraming salamat po sa lahat ng nanood and sana po kayo ay may natutunan sa video ko ngayon. At syempre, nagpapasalamat po ako sa kaibigan ko, kay Potpot. Thank you. Maraming salamat sa pag-share ng kanyang talent and sa lahat po ng hindi pa nagsasubscribe. Subscribe na po kayo sa channel ko, please. Tulungan niyo po ako para sa ekonomiya. Thank you po. Bye!